YouTube. Ay. Hi guys! Welcome back to my channel. So, mga idol, mga lodi. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano mag-add ng thumbnail on your YouTube channel. So, YouTube videos pala or vlogs. So guys, tuturo ko sa inyo kung paano. Ito yung pinaka-basic guys, no? So, pinaka-basic to. Kailangan natin magtatagalog talaga guys, kahit gahi kayo na. Kaya importante yun kay para makasabot sa mga Tagalog. So, Tagalog vloggers. So, again, welcome back to my channel mga idol, mga lodi. And now, sugdan na to, no? Sugdan na to ang pag-edit sa atong thumbnail or add sa atong thumbnail. So guys, sugdan na to, no? So ato na siyang sugdan karon para dili na tayo dugay-dugay. So let's start. So mga idol, kung wala pa kayo YouTube studio idol, no? Kano siya mga idol. So mag-download yung mga idol mo dito sa Play Store mga idol. So kayong YouTube studio. Okay, dito mga idol, no? So i-download nyo siya mga idol. I-open lang na sa kayo mga idol. So sa inyong mga video mga idol, ako tayo gusto nyo mo ilisan ng thumbnail. So iba siyang tip nito mga idol. Ano siyang pinakasayo mga way para maka-ilisan thumbnail. So kanang ay i-state nyo nyo siyang ay-copy sa ibabaw mga idol na ano siyang i-state nyo nyo. So ngayon makita nyo siya edit thumbnail mga idol, no? Ano siyang dito yung silid sa first pero mga idol na yun ang matching. Ano siyang system mga idol, no? Yung mamili ka sa lahat ang i-edit mga thumbnail size mga idol, no? Mamili ka mga isang example mga idol. So kano siya, so dili siya ang thumbnail size mga idol, no? So dapat maging ang thumbnail mag-video ka sa thumbnail size mga idol para makuha siya ma-process ng in-edit mo sa thumbnail mga idol. So isulit mo yung mga idol yun na i-save nyo mo yung task i-save nyo. So ikaw ma-after mo ma-save ba mahuman na siya mga idol. Dapat isa mga idol mo na kung gusto ko dito mag-kuha ng dasal kung pag-maayos. So dito ka sa mga idol sa Google, dito sa Chrome mga idol, Chrome o sa browser mga idol. Ano sa mga idol, no? So wala ako mag-decide hindi gamit sa pag-edit sa kung ang kami mga idol kasi different. So pili sa cover yung mga idol na gamit sa kung dito na lang may channel mga idol. Dito na lang may channel mga idol, no? So i-delete ko sa mga videos yung mga idol simra gyapon sa katong sa YouTube studio mga idol. Dili lang gyapon ka mo sa nang i-change mo ba ng thumbnail. So click lang mo dun. After that mga idol, no? Lapis gyapon siya mga idol period. Ano siyang pipito, no? Yun ano siya sa mga idol. Ano kung gibas yan mga idol na wala kung damit ang Chrome mga idol. Kasi wala na siya nakabutang video sa basta ano yung sinunod. Wala na siya binutang video. Posting thumbnail. So wala siya nakabutang video. Kung ano nga yung nakabutang mga idol. So itong wala kong nag-achieve. So yun sa pagdali mga idol na para creator mga idol, creator studio. So
nag-send lagi ako sa play yung sa ano, nakita ko yung play ko sa videos sa edit then lagi ako siya makita lagi ako siya kasi pinagi ng mga idol depende ra sa yung mga discard yung mga idol no o asay pinakasayin o asay mas ganahan ako tatagoy mo kung asay mo ganahan editan o asay ka ganahan ako good mga mga idol na siya asay mo gusto mga idol na siya mga idol salamat mga idol no so thank you for watching and don't forget to subscribe my channel mga idol no para mga update sa akong mga bagong mga video mga idol no so thank you mga lodi and God bless. Lean with it, dab with it, hit them folks now stab with it. Nay nay then you stop, then you hit that molly vibe with it. Step to the right now, step to the left.